Ang ating tatalakayin sa binong ito ay tungkol sa isang bato na may hugis ulo ng isang hayop. Bagaman, hindi ko magawang tukuyin kung anong uri ng hayop ang kinabibilangan ng ulong ito dahil sa meron itong pagkakahiwig sa iba't ibang ulo ng mga hayop. Batay sa aking sariling pananaw, meron itong malapit na pagkakahawig sa ulo ng isang pagong at aso. Sa dalawang uri ng naturang hayop na ito, ang pagong ang mas karaniwang ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Bukod sa kakaibang hugis ng malaking bato na ito, mapapansin din natin sa kanyang bahagi na ito na meron itong mga nakaukit na simbolo. Maaaring ang ilan sa inyo ay iniisip na marahil ay isa itong stone map na isang posibilidad na rin. Gayunpaman, ang paraan ng pagkakaukit nito ay parang gawa ng kalikasan, maliban na lamang kung ito ay ginamitan ng mga sundalong Hapon ng kanilang sikretong kemikal para maukit ang ganitong uri ng marka. Ang isa pang kakaibang bagay na aking napansin sa malaking bato na ito ay ang kanyang kulay. Ito ay bahagyang may kulay na kahambing ng tanso na siyang dahilan kung bakit ang kulay nito ay kakaiba kumpara sa mga ordinaryong bato sa paligid nito. Kung sakaling hindi mo pa alam, ang isang paraan upang malaman at makumpirma na ang isang partikular na bagay ay isang marka ay kung meron itong kakaibang itsura o sadyang ito ay naiiba sa mga katulad nitong bagay sa paligid. Kung nais mong magtagumpay sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita, kailangan mong matutunan kung paano basahin ang mga palatandaang marka na iniwan ng mga sundalong Hapon. Ito ay isang kakayahang mahahasa lamang sa pamamagitan ng pagsusuri sa iba't ibang mga aktual na marka. Kaya kung ikaw ay isang baguhan, maaari mo itong umpisahan dito sa ating pagbasa sa malaking batong ito na natuklasan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Isang malaking bato na hugis ulo ng isang hayop. Batay sa aking sariling pananaw sa hugis ng batong ito, masasabi kong ito ay hugis ulo ng isang pagong at hindi ulo ng isang aso. Ang dahilan kung bakit ay dahil sa koneksyon nito sa aking naging pagbasa sa kahulugan ng nakaukit nitong marka. Paano nga ba natin babasahin ang naturang nakaukit na markang ito? Huwag malilito sa dami ng mga nakaukit na linya sa bahagi ng batong ito. Ang kailangan lamang nating gawin ay ituon ang ating atensyon sa pinakalabas nitong linya. Ating iguhit ang linyang ito para mas malinaw itong makita ng ating mga mata. Tulad ng ating nakikita, ang naturang simbolo na ito ay sumasagisag sa isang anyo ng umaagos na tubig. At maaaring ito ay isang lumang ilog o isang lumang sapa. Batay sa nakaukit na markang ito, ang umaagos na tubig ay meron itong dalawang sanga. Ito ang una. Ang daloy ng tubig nito ay mula dito sa itaas at pababa. At ito naman ang pangalawa. Ang kanyang mga linya ay bahagyang nakapataas dahil ang umaagos na tubig nito ay mula dito sa itaas na bahagi. Sa madaling salita,
Ang nakaukit na markang ito ay naglalarawan ng isang umaagos na tubig kung saan ay meron itong nagkasalubong na bahagi. Bago tayo magpatuloy ay atin munang balikan ang hugis ng malaking bato na ito kung saan ay nasabi kong ito ay isang ulo ng pagong. Alam naman nating lahat na ang pagong ay isang uri ng hayop na nabubuhay sa mga lugar na may tubig. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit madalas na ginamit ng mga sundalong Hapon ang pagong bilang marka sa mga kayamanang kanilang itinago sa mga lugar na matubig. Ang mga pagong bilang mga palatandaang marka ay meron itong iba't ibang kahulugan kung saan ay nakadepende ito sa ilang aspeto. May mga pagong na markang kumpleto ang kanilang buong katawan at meron din naman mga pagong na markang kulang o hindi kumpletong katawan. At pagdating sa ating batong marka na ito, ang tanging meron ay ang ulo ng isang pagong. Ulo ng pagong bilang isang palatandaang marka. Ang pagbasa sa kahulugan ng isang karaniwang pagong na marka ay maihahalin tulad natin ito sa isang arrow sign. Ang ulo ng pagong na marka ang siyang nagtataglay sa mahalagang impormasyon na may kinalaman sa direksyon at lokasyon ng nakatagong deposito. Ito ay dahil ang ulo ng pagong ay parang ang arrowhead ng isang arrow sign. Ang arrow sign na ito, kung ating alisin ang katawan nito, tanging ang matitira ay ang kanyang ulo o kanyang arrowhead. Ngunit kahit wala itong katawan, ang arrowhead nito ay malinaw pa rin itong nakakapagpahiwatig ng isang malinaw na direksyon. Base sa aking mga karanasan, mas karaniwang ginamit ng mga sundalong Hapon ang arrowheads kaysa sa mga arrow signs. Gayon din sa isang pagong na marka, kahit na wala itong katawan, ang ulo nito ay nakakapagpahiwatig pa rin ng isang direksyon. Ating balikan ang ating aktual na batong marka na ito, kung saan ay alam na nating ito ay isang hugis ulo ng pagong na nagbibigay palatandaan sa isang partikular na direksyon, at ang partikular na direksyong ito ay kung saan ito direktang nakaharap. Dahil sa ito ay isang malaking bato, maaari tayong umakyat sa ibabaw nito at tumingin ng diretso sa bahagi ng naturang lugar kung saan ito nakaharap. Ang lokasyon ng umaagos na tubig. Ang batong markang ito na isang hugis ulo ng pagong ay nakaharap sa bahagi ng lugar kung saan natin matatagpuan ang umaagos na tubig na ipinapahiwatig naman ng nakaukit nitong marka. Ngunit dahil sa walang palatandaang may kaugnayan sa distansya sa naturang batong marka na ito, ang kailangan nating gawin ay basta sundin lamang ang naturang direksyon hanggang sa ating marating ang tinutukoy nitong lugar. Kapag ating narating ang naturang lokasyon, kailangan nating tukuyin ang bahagi ng umaagos na tubig na ayon sa ipinapahiwatig ng ating nakaukit na marka. Kung ating susuriin ng mabuti ang hugis ng nakaukit na markang ito, mapapansin natin na ito ay naglalarawan ng hugis na parang letrang Y. Kaya ibig sabihin, ang bahagi ng umaagos na tubig na ating susuriin ay sa bahagi nito na maihahambing natin sa simbolong Y. Ang
Ang ibang mga nakaukit na linya naman na ito ay ipinapahiwatig nito na ang umaagos na tubig na tinutukoy nito ay isang mabatong lugar. Ibig sabihin, may malalaking bato sa daanan ng umaagos na tubig. Isa na naman itong simpleng detalye na makakatulong para kumpirmahin na tama ang ating narating na lugar. Ang lugar kung saan nakabaon ang deposito. Bukod sa nakaukit na markang tumutukoy sa isang anyo ng umaagos na tubig, mapapansin natin na may isang malaki ngunit mababaw lamang na butas sa bahagi ng malaking batong marka na ito. Ang butas na ito ay kasama sa kabuuan ng marka sa malaking bato na ito, kung saan ito ang siyang sumasagisag sa lokasyon na kinalalagyan ng nakabaong bagay. Sa ating ilustrasyon na ito ay sabihin natin ito ang umaagos na tubig, kaya ang kanyang bahagi na ito ang siyang ipinapahiwatig ng naturang butas sa ating marka. Ibig sabihin, ito ang bahagi ng lugar kung saan nakabaon ang mahalagang bagay na ating hinahanap. Gayunpaman, wala tayong ideya sa eksaktong lugar kung saan natin ito uumpisahang hukayin. Ang tanging alam lamang natin ay ang bahagi ng lugar kung saan nakabaon ang deposito. Pero sa kadalasan ay meron tayong matatagpuan dito na isang huling surface marker kung saan ay isang napaka-importanting palatandaan na tumutukoy sa eksaktong lugar na siyang ating uumpisahang hukayin. Kaya ang kailangan nating gawin dito ay maingat nating suriin ang bahagi ng naturang lugar na ito upang kumalap ng mga importanteng marka. Sa puntong ito ay hindi muna natin maipagpapatuloy ang ating pagbabasa sapagkat ang ating ka-TH na nakahanap sa malaking batong marka na ito ay hindi pa niya gaanong nauumpisang suriin ang kanyang lugar. Kaya kailangan muna nating maghintay sa kung ano ang kalalabasan ng kanyang sariling pagsusuri, partikular sa kung anong mga karagdagang marka ang kanyang makalap. Sadyang marami ang sumusuko sa paghahanap ng mga nakatagong kayamanan ni Yamashita dahil lamang sa maling paniniwala na masyadong napakakomplikadong basahin ang mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Ang mga ito ay parang napakakomplikadong tingnan, lalo na kung sadyang kakaunti lamang ang iyong nalalaman ukol dito. Ngunit para sa mga may nalalaman, ang pagbabasa sa kahulugan ng mga marka ay hindi ito gaanong komplikado. Ito ang siyang pangunahing dahilan kung bakit madalas kong hinihikayat ang lahat na maglaan ng oras para matutunan ang pagbabasa ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Kalimutan mo na lamang muna ang pagkakaroon ng isang metal detector sapagkat ang tunay na susi sa pagiging matagumpay na pag-uhukay sa mga nakabaong kayamanan ni Yamashita ay nakasalalay ito sa iyong kakayahang bumasa ng mga marka. Shoutout kay ka-TH na si Jason Mangawa. Shoutout kay ka-TH na si John Michael Samurai. Shoutout kay ka-TH na si Annie Jams. Shoutout kay ka-TH na si Ronald Abad. Shoutout kay ka-TH na si Rex Alipo. Shoutout kay ka-TH na si June Balasbas. Shoutout kay ka-TH na si Torio Bulsao. At hanggang dito na lamang tayo sa bidong ito. Ako si Elmo Zuglor na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.